Nag-upod ang pila ka mga kongresista sa Mass for Peace and Accountability nga ginpangunahan ni Reverend Teodoro Bacali Jr. sa EDSA Shrine. Lakip sa nagtambog sa misa, amo sanday mamamayang Liberal Party List Representative Leila Dilima, Manila 2nd District Representative Joel Chua, Iloilo 3rd District Representative Lawrence Defensor, kag Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, nga kabahin sang 11-member prosecution panel sa Senate impeachment trial bato kay Vice President Sara Duterte. Yaraman si Akbayan Party List Representative Percival Zendanya, kag tingog Party List Representative Judas Sidre. Natabo ang misa sa kadlaw antes ang formal nga pag-convene sang Senado bilang impeachment court, kung sa rin ginalauman nga magatambong man ang House Prosecutors. Sa among nga misa, ginpangamuyuan ang prosecutors agud nga ila mapalindugan ang ila katungdanan, hindi mahadlok kag hindi magpang-alang-alang kag mapagwa kung ano ang kamatuoran. Pinakikiusapan ko po kayo lahat na tumayo at iunat ang inyong mga kamay tungo sa mga prosecutors sa darating na impeachment procedure. Aming Panginoon Diyos, binibigyan mo po kami ngayon ng pagkakataon na ilabas ang katotohanan tungkol po sa isang napakahalagang opisyal ng aming bayan. Igawad niyo po, Panginoon, na itong mga taong ito na mga prosecutors ay maging totoo sa kanilang tungkulin at ilabas ang katotohanan at ilabas ito ng malinaw at nakakukumbinsi sa mga tao na ng kanilang kinakailangang palabasin. Igawad ninyo, Panginoon, na sila ay hindi matakot kanino man, na sila ay hindi magalinlangan, na sila ay magtiwalang lagi sa bayang Pilipino na umirang sa kanila bilang mga kinatawan ng aming bayan. At igawad niyo, Panginoon, na sila po naman ay mabigyan ng gantimpala ng tunay na tagumpay sa kanilang hangarin at sa kanilang gawain. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Salamat po, Congressman. Salamat po. Ang dalas ko kayo nakikita sa TV. Ang kabahin sang ginhalad nga pangamuyo para sa mga prosecutors sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa ginpatigayan man nga Mass for Peace and Accountability. Nibaluan nga ang 11 nga nagabugo sa prosecution na panel, amo sanday Manila 3rd District Representative Joel Chua, ML Party List Representative Leila Dilima, harapan si Batangas 2nd District Representative Jerville Luistro, Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, Akbayan Party List Representative Jose Manuel Jokno, San Juan City Representative Isabel Maria Zamora, Cagayan de Oro City 1st District Representative Lord Danzuan, si Bukidnon 2nd District Representative Jonathan Kita Flores, Iloilo 3rd District Representative Lawrence Defensor, One Rider Party List Representative Ramon Rodrigo Gutierrez, kag Dinagat Islands Lone District Representative Arlene Kakabagaw.